Hey guys, magpapakain na naman ako. Ganito guys, pag magpakain ng manok. Nandahan lang, hanggang matapon. Trabaho guys. Dito ang buhay. Guys, suportahan nyo naman yung channel ko, Super RJ Vlog. Hirap talaga guys. Hirap ang buhay. Pag hindi ka rin magtrabaho, walang pira. Magbuat-buat ka ng ganito guys, mabigat. Gratis lang. Ito talaga ang buhay, mahirap. Taga-taga lang. Kapag wala ka ring trabaho, wala ka ring pera. Ay, tulungan nyo naman yung YouTube channel ko, Super RJ Vlog. Shout out pala nila Boy Tabang, Katatang Vlog, Mr. Chols, FW Beiro, Jibitan. Ako mga idol. Pawis na mga idol na eh. Grabe. Meron tayo. Ay, nako. Buhay.